Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, araw ho ng Lunes ngayon, February 20, 2023. Ayan, pagkabilis-bilis talaga ng panahon, ano? Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng araw ng mga puso at ngayon nasa 20 na tayo ng Pebrero. Ano, kumusta ho kayo? Mga kababayan, kumusta ho ang inyong weekend, ha? Nawa kayo po ay nakapagpahinga at ika nga nakapag-recharge para sa isang bago na namang linggo ng pakikipagsapalaran at syempre trabaho po na tayo'y may maiambag sa ating komunidad, sa lipunan at syempre may maiuwi ring pagkain sa ating mga pamilya. Yan ho mga kabalen, mga karihiyon. Narito na pong mga balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Lunes ng umaga. Dalawang purok sa Masantol, Pampanga, tuluyan na hong lumubog sa tubig. Mga residente, lumisan na. Dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, iginiit na walang jurisdiksyon ng International Criminal Courts para litisin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hamon sa edukasyon ng mga Fernandino na tinalakay ho sa pagpupulong ng Multi-Sectoral Governance Council at ng DepEd. Paggamit ng substandard LPG tanks, madalas maging sanhi ng sunog ayon huyan sa Department of Energy. At Napal Nunsyo, binindisyonan ang simbahan sa bayan ho ng Apalit, Pampanga. Mga kabalen, mainit hong sinalubong ng mga Apaliteño si Apostolic Nuncio to the Philippines Most Reverend Archbishop Charles John Brown sa kanya hong pagbisita sa St. Peter the Apostle Parish dito pong Sabado, February 18. Isang banal na misa ho ang idinaos na pinangunahan po ni Archbishop Brown. Kasunod ho ang pagbasbas sa simbahan at enshrinement na rin ng relika ni St. Peter and St. Paul. Dumalo ho sa naturang pagdiriwang at aktibidad si Most Reverend Florentino G. Labarias, ang Archbishop po ng San Fernando, Most Reverend Pasiano B. Aniceto, ang Archbishop naman o Archbishop Emeritus San Fernando, at si Most Reverend Bartolome G. Santos at mga iba pang mga obispo. Nandin din ho si Most Reverend Roberto Malyari, Bishop ng San Jose, Most Reverend Victor C. Ocampo, ang obispo naman ng Gumaca, at si Most Reverend Jacinto Jose ng obispo ng Urdaneta. Sa kanya pong humilya, panalangin po ni Archbishop Brown na bigyan ng Panginoon ang sanlibutan ng lakas ng loob katulad ho ni San Pedro na kapag ito'y natitisod, nahuhulog, nanghihina, siya po'y nagkakaroon ng kababaang loob na bumalik sa Panginoon at tanggapin daw ang kanyang biyaya upang muling makatayo. At ibalik ho yung likhain sapagkat siya umano'y nariyan lagi para sa lahat. Dumalo rin ho ang mga deboto ni Apong Iru sa naturang banal na aktibidad nito pong Sabado. Ito, bago tayo magpatuloy sa ibang balita, basahin ko lang itong komento ng ating kaibigan na si Peter Paul Pineda. Ayan, nice set, sabi niya. Ayan, Papa Pete, kumusta ka na at naway nasa mabuti kang kalagayan. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagtutok dito sa atin sa CLTV 36. Ayan, samantala dumako naman ho tayo sa ibang balita. October 2021 ho nang laglaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11592 o mas kilala ho yan bilang LPG Industry Regulation Act. Ito po'y matapos mapag-alaman na 40% ho dun sa mga nagtitinda at mga retailer ng LPG sa bansa ay maituturing daw na kolorum. At ito po'y nagiging sanhi naman ng pagkalat ng mababang kalidad ng mga tangke
kung kaya't aabot daw sa 4,000 ang mga cylinder-related fire incidents sa bansa at 12,000 naman ay dahil po sa kapabayaan. Sa isinagawang LPG Regional Summit sa Laos Group Events Center sa siyudad ho ng San Fernando nito lamang Biyernes, nilinaw ho na nakasaad sa batas na hindi na basta-basta pwedeng magbenta ng mga LPG tank ang mga LPG retailer at dealers nang wala pong hawak na license to operate na manggagaling naman sa lokal na pamahalaan at sa Department of Energy. Kailangan rin hong tumalima ng mga ito sa quality standards na itinatakda ho ng ating batas. Patuloy naman ang paalala ho ng mga kinaukulan sa publiko na maging mapanuri sa mga LPG tanks na kanila hong binibili at ginagamit sa kanilang mga kabahayan. Ayan ho, kabilang ho sa mga dapat tignan kasi ay kung may maayos itong permanent marking, yung kanilang brand name at yung detalye sa collar ng tangke kung saan dito ho makikita yung petsa kung kailan ito ginawa, kung kailan ito huling sinuri o yung test at yung reclassification nito. Samantala sa iba pong balita, pinag-iingat naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang publiko kaugnay ho ng mga mapanlinlang na text messages na nagsasabing mayroon umanong unclaimed o hindi pa nakukuhang relief allowance para ho sa mga senior citizen at maging mga retiradong business owner. Ito'y matapos umanong makatanggap ng reklamo ang kagawaran mula sa isang concerned citizen kaugnay ho ng naturang mensahe. Pinabulaan na naman ito ng DSWD at nilinaw na wala umanong ipinapadalang text message ang kanilang tanggapan tungkol sa di umano'y unclaimed relief allowance. Paliwanag pa ho ng DSWD, ang tulong pinansyal para sa mga individual na nasa crisis situation o AICS program, kabilang na ho ang mga senior citizen, ay kanila umanong ipinamamahagi sa pamamagitan ng Crisis Intervention Unit o CIU na matatagpuan po sa punong tanggapan ng DSWD at maging sa lahat ng kanilang mga field offices sa buong bansa. Nagbabala rin po ang ahensya sa publiko na huwag basta maniwala sa mga hindi lehitimong mensahe. Anila, maging mapagmatsyag at iwasang magbigay ng sensitibo at personal na impormasyon sa pamamagitan ho ng mga text messages, email o maging tawag ho sa telepono sa mga hindi kilalang individual. Kaugnay ho ng balitang yan, paalala ho naman ng NTC o yung National Telecommunications Commission, daw huwag hong kakalimutang iparehistro ang inyong mga SIM hanggang Abril na lamang ho yan, April 26, upang sa gayon matuloy ho din silang magamit at magkaroon ho ng tala itong mga telco providers kung sino-sino nga ba yung mga gumagamit ng SIM card at maiwasan nga yung ganyang klaseng mga scam. Manatili hong makatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, bigyang daan muna ho natin yung ilang comments ng mga nakikibalita dito sa ating programa. Ayan, si Islao Noble, sabi niya, I'm watching CLTV 36 nice sets. Uy, maraming salamat ho ha. Ang inyong nakikita sa aming likuran ay walang iba. Siyempre, kung hindi yung Jose Abad Santos Avenue, at nariyan ho yung entrance ng Laos Group Complex, yung Laos Boulevard. Ayan, andyan yung Ford Pampanga at syempre ho yung billboard nitong Laos Group. Nakikita ninyo. Nariyan ho ang iba't ibang mga mga anunsyo dito ho sa ating komunidad. Yung CLTV po kahit saan, anytime, anywhere, nariyan ho kami. Yan, batiin din natin si Kuyang Cesar Montana. Walang sawang sumusuporta to si Kuyang Cesar. Good morning, Idol Sir Justin Dizon. Mabuhay ang CLTV 36 and CLTV 36 News. Maraming salamat, Kuyang Cesar, at maraming salamat sa walang sawang panonood dito sa ating programa. At Kabalen, Karehiyon, kayo po ay aming inaanyayahan. Kayo po ay makibalita sa iba't ibang kaganapan dito sa ating rehiyong Central Luzon tuwing alas 10 huya ng umaga dito sa CLTV 36 Balitaan. At tuloy-tuloy na tayo. Nagmistulang Water World ang dalawang purok sa Barangay Sagrada sa Bayan Huya ng Masantol, Pampanga dahil hindi na po humupa ang tubig dito. Tuluyan na rin hong nilisa ng mga residente ang nasabing lugar dahil po sa kalunos-lunos nitong sitwasyon. Ayon naman ho sa Department of Public Works and Highways, makatutulong ang pagsasagawa ho ng dredging o yung paghuhukay sa daanan ng tubig upang maiwasan ho yung paglubog ng lupa sa iba pang mga lugar sa bayan. May eksklusibong report si Jenna Lumbang, Parungaw. Sino mag-aakala na ang mistulang dagat na ito ay dating malawak na palayan? Isang kapatagan na natitirikan ng nasa 50 kabahayan na sakop ng Purok Pag-asa at Purok Sentro ng Barangay Sagrada, Masantol, Pampanga. Dati po yung lugar po namin dito sa Sagrada Pamilya, maganda po talaga kasi wala pong tubig yung mga daanan namin. Tsaka ito pong nakikita niyo po sa likod namin, palayan po yan. Tsaka itong mga mga pilapil kasi nga po palayan. Dati-rati ay tuwing high tide o tag-ulan lamang daw sila binabaha. Ngunit itong nakalipas na 7 taon ay unti-unti nang pinapasok ng tubig ang kanilang mga bahay hanggang sa tuluyan na ngang hindi na humupa ang baha. Dati po ang daming bahay dito kasi alos ayaw po namin dun sa sa tabi ng dike or tabi ng ilog, kaya dito alos kami nagpunta kasi nga maganda kumbaga yung lugar dito sa may palayan, presko, tsaka syempre maganda din yung ng paligid. Pero nung time nga na ganun na yung sitwasyon, parang bumababa na yung lupa, yung mga tao dito na dating nakatira dito, lumipat na sa dike. Ang pamilya Roman, tambak umano ng tambak, kaya natabunan na ang mga bintana ng kanilang bahay at itinataas na lamang nila ang kanilang bubong. Ay dati kong bubong. Tapos palaging nalulubog. Ayan, tinaas ko hanggang dito. Ayan, yung mga bintana, talagang na sa lubog, nasira. Ayun, parati kaming lumulubog. Kahit na gabi-gabi napupuyat dahil sa tubig, pataas ng pataas. Yun naman lupa, pababa ng pababa. Pero di ba nagtatambak po kayo? Kaya lang hinahabol ng tubig. Ilang beses na po kayo nagtambak sa bahay niyo? 4 na beses. Dahil sa baha, marami raw sa kanilang mga kapitbahay ang nangibang bayan na, habang ang ilan ay lumipat sa dike gaya na lamang ng pamilya ni Oliver Santiago na nagtayo ng kanilang barong-barong. Dati po kasi nalulubog yung bahay namin doon eh. Mga ilang taon na, 5 taon na po ata. Kaya lumipat na lang kami ng pamilya ko dito. Wala kaming magagawa eh. Hindi kami pwedeng tumira doon sa bahay namin. Lagi lubog eh. Ngunit ang dike na kanilang takbuhan, tila malapit na rin daw lamunin ng tubig. Ang mga silid-aralan na nag-iisang paaralan sa barangay, hindi na rin mapapakinabangan. Tanging ang school building na ito, na 3 taon pa lamang buhat ng itayo, ang hindi napapasok ng tubig. Super challenging po kasi napakadelikado po sa part nila.
during high tide po. Kasi po high tide pa lang po, talaga pong lubog na po yung mga classrooms, especially po yung mga daanan papunta po dito sa school. So, napaka-risky po sa part po nila yung pagpunta po dito sa school namin. Ayon sa Department of Public Works and Highways, mababa ang lokasyon ng ika-4 na distrito ng Pampanga, partikular ang Masantol at Macabebe na siyang daanan ng tubig papuntang Manila Bay. At dahil barado ang mga waterways, sa mga bahay na pupunta ang tubig. Malaking tulong daw sana kung nakapagsagawa ng dredging sa nasabing lugar. Malaking maitutulong nun kung natuloy yung mga pagdidredge ng mga major waterways natin. Lalo na hindi ihahawl yun, aalisin yun, hindi lang ilalagay sa tabi, and then pag tag-ulan, bumabalik. Hindi gano'n. Hindi raw kakayanin ito ng gobyerno kung kaya't nagbigay sila ng permit sa mga private companies para magsagawa ng dredging. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan ay wala raw natuloy sa mga ito. Actually, hindi sana mangyayari yun kung natuloy lang yung mga kumuha ng dredging permit natin dun sa mga major waterways natin. Kung natuloy yung mga yun, akalain mo, millions of cubic meter ang i-extract nila doon, yun, pupuntahan na ng tubig yun. So, hindi na babahain halos yung mga bayan natin, lalong-lalo na yung mga low-lying areas natin sa Port District. Nandiyan yung Macabebe, Masantol, Binadin. So, kung natuloy yung mga dredging na yon, kasi yun, sa pagkakaalam ko, humingi sila ng dredging permit para i-haul yung ma-extract nila doon for reclamation. Maganda sana yun. Without cost sa government yun. Tila nakikipaghabulan sa tubig ang buhay ngayon ng ilang residente sa barangay sa Sagrada. Ang kanilang hiling ay makapagtayo sana ang gobyerno ng infrastruktura na haharang sa tubig bago nito tuluyang sakupin ang kaunting lupa na natitira malapit sa dike na kanilang tinutuluyan. Ako si Jenna Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36, atin to. Samantala, sa ibahong balita, muling dinipensahan ni dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ho ng pag-usad ng pagdinig ng International Criminal Court o ICC sa kontrobersyal na war on drugs ng dating administrasyon. Ayon ho kay Senior Deputy Speaker Arroyo, walang jurisdiksyon ng ICC para litisin si Digong o ang mga nasa likod ng gyera kontra droga para ho sa crime against humanity. Matatanda ang inihain po ni Arroyo at 17 pang mga kongresista kasama na ho riyan sina Pampanga 1st District Representative John Lazatin, 3rd District Representative Dong Gonzales at 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum ang House Resolution number 780. May titulo itong In Defense of former President Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, against the investigation and/or prosecution of the International Criminal Court. 2019 pa umano nang kumalas ang Pilipinas sa ICC at gaya ho ng Amerika, hindi naman daw big deal sa bansa ang hindi pagiging miyembro nito. Ayon ho yan kay dating Pangulong Arroyo. Sinabi rin ho ni dating Pangulong Arroyo na umiiral justice system sa bansa kaya hindi na kailangan pang manghimasok ng ICC. Una sa lahat, yung problema ng illegal drugs, problema yun ng ating bansa. Kaya bilang bansa, tayo ang magsosolusyon doon. Sinabi nga ni Secretary Remulla at ito ang panindigan ng gobyernong Pilipino na sadya ang gobyerno makipag-dialogue sa ICC pero hindi pwedeng sila mag-uutos sa atin. Hindi sila pwedeng mag-impose ng kanilang kagustuhan sa atin. Yan ang ibig sabihin ng resolusyon. Kasi ang taong bayan Pilipino, sila ang maghuhusga. Yung ICC naman, hindi na tayo miyembro eh. At hindi lang naman tayo ang hindi miyembro, pati US hindi nga member eh. Sinabi nga ni CPLC Ponce Enrile na kung siya, hindi niya papansin, hindi niya kikilalanin ang jurisdiction ng ICC. Samantala ho, kung si Senator Rizzo Ontiveros naman daw
ang tatanungin, rapat lamang na umusad na nga ang pagdinig ng ICC dahil sa dinami-dami umano ng mga pinaslang sa panahon ni dating Pangulong Duterte, iilan lamang sa mga may sala ang napanagot sa batas. Sa talaho kasi ng Human Rights Watch, higit 12,000 katao po napatay sa kasagsagan ng war on drugs. May ilan pa hong mga grupo ang nagsasabi na umabot sa higit 17,000 katao ang ang mga nasawi. Sa datos naman ho ng Philippine Drug Enforcement Agency, na itala po sa 6,248 ang bilang ng mga napatay sa kasagsagan ng mga anti-illegal drugs operations noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Precisely dahil officially, ang PNP mismo ay kumikilala na may mga 6,000 kababayan nating napatay o pinatay sa madugong war on drugs. At sa panig naman ng mga advocates ng karapatang pantao, ay sinasabi po nila at kapani-paniwala, Justine, na maaaring umabot sa 30,000 actually ang pinatay. Ibig sabihin, ganyang karaming mga pamilya ay nabalo o naulila ng war on drugs na iyan. Kaya ako bilang isang mambabatas, bilang isang mamamayan, umaasa talaga ako, Justine, na magpatuloy ang prosesong iyan ng International Criminal Court. Bagamat totoong may ilan, pero napakakaunti pa lang na mga kasong inihain at nagtagumpay na kapag secure ng convictions, napakakaunti. Baka maibibilang lamang natin sa daliri ng isang kamay, doon sa kaso ni Kian de los Santos at doon sa kaso ni Carl at ni Kulot, 2 pang kabataan. So 2 lang yun, 2 kaso lang yun, Justine, na nagko-cover sa 3 tao, 3 bata. Di kung ilang decimal percentage lang yan ng posibleng 30,000 pinatay nung war on drugs. Kaya nagfa-function man yung ating justice system, baka pumupugak-pugak lang or pumapalya din sa pangkalahatan. Maya't maya lamang may nakakasingit na mga sinag ng liwanag at para siguro mas buksan sa malawak na liwanag ng katotohanan at ng hustisya, ay kakailanganin natin talaga, sa palagay ko lamang, yung investigasyon ng ICC. Manatili hong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, silipin naman ho natin ang lagay ng daloy ng trapiko dito ho sa mga pangunahing kalsada sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Partikular na ho itong Jose Abad Santos Avenue. Ayan, live na live ho ang inyong napapanood. Ngayon ho alas 10:43 ng umaga. Mula po yan sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando. Ito ho yung sa gawing kaliwa, sa pinakataas, gawing kaliwa ng inyong pong screen. Yan ho yung intersection, yung flyover po dyan sa may Dolores intersection sa may Jasa. Ayan, nakikita ho ninyo, maluwag naman yung sitwasyon ho ng kalsada dyan. At dun sa kabilang gawin naman, ito yung tapat ho ng mga bus terminal, Victory Liner, dyan ho sa may Jose Abad Santos Avenue rin, sa may intersection po yung flyover. Ito namang sa sa ilalim, gawing kaliwa rin ho, yung Magliman intersection at yung nasa kanan. Ito ho yung medyo merong build up. Nakikita ho ninyo, halos hindi gumagalaw. Ito ho mga nanggagaling naman dyan ho sa Bacolor, Pampanga, yung sa Magliman. Alam ho ninyo mga kabalin, patuloy ho yung konstruksyon ito hong ating Lazatin flyover sa may intersection naman ng Jasa at ng Lazatin Boulevard. At tatagal ho yung construction works hanggang ikalawa ng Mayo o yung unang linggo ho ng Mayo. Target daw yan matapos ng DPWH. Kaya ho, dun sa mga bumabiyahe, abay, planuhin ang inyong paglalakbay upang hindi maipit sa trapiko, lalong-lalo na ho yung sa portion ho ng Lazatin Boulevard, may mga dyan, yung intersection ho dyan, halos wala pong galawan. Kung nakikita ho ninyo, itong sa Magliman area na portion. Mag-ingat ho ang lahat sa mga bumabiyahe. Baon po tayo ng disiplina at mahabang pasensya. Ito ho mga kabalin, balikan ho natin itong napakagandang naging aktibidad dito hong Biyernes lamang sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, kung saan muli hong inilunsad yung tinatawag nilang Refill Revolution na naglalayon pong maipalaganap yung pagre-recycle ng mga plastic at mabawasan ho yung paggamit ng tinatawag nating single-use plastic. Bago ho kasi ang pandemya, taon-taon pong isinasagawa ng city government ito pong Refill Revolution, at pagkatapos nga ng 3 taon ay ibinalik ang nasabing programa nito lamang hong Biyernes sa pangunguna nga ho ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Sa natura pong aktibidad, 50% ang binigay na discount sa lahat ho ng mga produkto, ngunit pwede ka lamang makabili o yung pinayagan lang bumili yung may dala ng mga liquid-based product ay yung may dalang sariling refillable containers. Gaya ho ng mga galon at iba pang lalagyan. Iba't ibang mga produktong pambahay din po ang ibinenta tulad ng dishwashing liquid, Fabcon, hand soap, whitening soap, liquid at powder detergent, toilet cleaner, alcohol pet shampoo, at yung car shampoo at maging mga mantika, suka at toyo. Samantala, alam nyo ho, yung City of San Fernando po ay isa sa mga lugar na nagpapatupad naman ng limitadong paggamit ho ng plastic sa ilalim ng kanilang plastic-free ordinance. Ito ho mga kabalin, alam niyo ho ba na mayroong taniman na ng sibuyas sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga, at yung unang pag-ani ho nila ay naging matagumpay ayon na mismo yan sa Department of Agriculture. Kung bakit, alamin ho natin sa ulat ni JM De Jesus. Maglilimang taon nang nagsasaka ang 58 years old na si Tatay Fidel Dumas ng Barangay Tinajero, Bacolor, Pampanga. Ang kanyang kadalasan na itinatanim ay mga gulay tulad ng talong, kamatis, sili at papaya.
Ngunit nang mabalitaan niya na malaginto ang naging presyo ng sibuyas, ay naisipan niya na makipag-ugnayan sa Department of Agriculture Central Luzon upang gawing onion expansion area ang 1 hektare ng kanyang lupang sakahan. Dumaan umano sa mga seminar at training si Tatay Fidel upang matutunan kung paano ba magtanim ng sibuyas. Kasi nag-seminar kami noon, pinag-seminar kami para magtanim. Tapos kumuha na rin ako ng kasama kong magtatanim na marunong talaga. Nagsimula siyang magtanim ng puting sibuyas noong Setyembre na nakaraang taon at Oktubre naman na magsimula siya ng pulang sibuyas. At ang mga binhi ay nanggaling umano mismo sa DA. At nang anihin ni Tatay Fidel ang mga sibuyas sa isinagawang Harvest Festival, sinabi niya na handa siyang ibigay ng mas mababang presyo ang kanyang mga aning sibuyas na umabot ng 50 to 20 metric tons o 20,000 kilograms. Ang kadalasang 210 to 220 pesos ng per kilo ng sibuyas ay handa niyang ibigay ng hindi aabot na 100 piso. Pagka dito, ito haharvest ako sa 20. Ang presyo, dito 70, ibibigay ko ng 70 ang kilo, pula yun. Para makabili sila ng mababang presyo. 20 yan, haharvest ako. Samantala, ang Onion Expansion Area Program ng DA ay naglalayo na ilapit ang anihan ng sibuyas upang hindi na gumastos sa mas malaki sa transportasyon at pag-aangkat sa Nueva Ecija na kinila bilang nangungunang supplier ng sibuyas sa Central Luzon. Bukod dito ay nagpaplano na rin sila na magkaroon ng mga post-harvest facilities na kung saan mapapatagal ang shelf life ng mga aning sibuyas bilang seasonal lang pag-aangkat nito. Ngayon sa post-harvest na nabanggit mo, yung cold storages, medyo meron din siyang pondo na kinakailangan. So what we try to do is have strategic locations para masuportahan itong ganito. As we can see also, minsan yung concerns on cold storages, minsan nagkakaubusan daw ng espasyo. So what we try to do is, identify strategic places para makapagsuporta tayo post-harvest. Hindi man kalakihan, but it's good enough to be an alternative storage place for our onions. Samantala, nauna na magkaroon ng onion expansion area sa bayan ng Arayat at Magalang at nagpaplano sila na kumausap pa ng maraming magsasaka mula sa iba't ibang probinsya upang maging lokasyon ng anihan ng sibuyas na magsusupply sa mga lokal na pamilihan. We are very happy na sila mismo ang nag-initiate. Tayo naman dito sa regional office at sa atin sa Department of Agriculture, we continue to complement kung ano yung nakikita nilang agricultural enterprises. Nakita nila na may opportunity sa onion, sa red onion or sa white onion, and of course due to mga concerns natin lately, we try to support them kung with seeds man yan, sa planting materials man yan. Kasi nga we don't want to just focus on one area kasi baka mamaya dahil sa mga nangyayaring bagyo or climate change or kung ano mang issues on logistics. Nagpaplano na rin daw magkaroon pa ng karagdagang 40 hectares ang taniman sa bayan ng Bacolor upang mas mapalaki ang expansion site. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ito mga kabaler, nakarating ho sa atin yung inani ng ating kasamang si JM De Jesus. Siyempre maraming salamat sa Department of Agriculture para ho dito sa sibuyas na inyong ipinadala at aming pagsasaluhan ay magsisisig ho yung mga kasama natin dito sa CLTV 36. Ito mga kabaler, na isang patunay na pwede ho magtanim ng sibuyas. Ayan, tingnan nyo naman. Pagkabango-bango. Pwede ho magtanim ng sibuyas dito sa Pampanga, dyan ho sa bayan ng Bacolor. Meron din ho expansion area yung DA sa Arayat. At makakabili kayo dyan ng magkano? Magkano Kuyang Joe? 70 pesos per kilo. Puntahan nyo lang sa barangay. Tinahero, Bacolor, Pampanga. Ayan, hanapin nyo ho yung farm ng yung pinalitan namin dyan. Pwede ho kayong bumili sa halagang 70 pesos per kilo. Makakabili na ho kayo ng pulang sibuyas. Samantala sa ibang balita, isinusulong ho ngayon sa Senado yung isang panukala na layon hong magkaroon ng audible traffic signs para ho sa mga PWDs o yung mga persons with disabilities. Gayon din para sa mga senior citizen at mga buntis. Layon din umano ng Senate Bill 1884 o yung Accessible Pedestrian Signals Act
na inihain po ni Senator Raffy Tulfo na pagbigyan ho ang karapatan o pagtibayin ho yung karapatan ng mga vulnerableng sektor upang makapamuhay ang mga ito ng normal at masiguro ang kanilang kaligtasan sa ating mga kakalsadahan. Sa ilalim ho ng naturang panukala, kailangan umanong maglagay ng audible traffic signal with push button para sa mga PWD, matatanda, buntis, sa lahat po ng tawiran ng pedestrian na mayroong traffic lights o signals. Ito raw ay magiging hudyat kung ligtas na para sa isang pedestrian ang tumawid sa kalsada. Dapat din daw na matukoy ng Land Transportation Office o LTO kung gaano kahaba ang oras na dapat ilaan para sa mga buntis, sa mga matatanda at maging sa mga PWD bago po sila makatawid ng kalsada sa oras na ma-activate yung tinatawag na push button, ano? Ang mga mahuhuli dahil sa maling mahuhuli po, ano? Dahil sa maling paggamit ng audible traffic signal ay plano namang pagmumultahin ng 2,000 pesos para po sa unang paglabag, 3,500 o 3,500 pesos naman ang ipapataw sa second offense at 20,000 pesos na multa at isang araw hanggang 30 araw na pagkakabilanggo para po sa third offense. Naamoy sibuyas tuloy ako at ako'y nagugutom na ho. Kabalen, manatiling nakatutok at kami magbabalik.
nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito mga kabalen, dinagsaho ng ating mga karehiyon at maging mga kabalen at kababayan ho natin mula sa ibang panig ng bansa. Ito hong naplano hong magpakasala at yung mga future debutants. Ito pong 13th edition ng Kasalan at Kotilyon o yung Kasalan at Kotilyon 2023. Dito lamang hong February 18 to 19 sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga. Dito po ay nagkaroon sila ng pagkakataon na makilala at makita ho yung mga supplier mula ho sa damit na isusuot, pagdarausan ho ng reception, mga event packages at mga simbahan na makatutulong upang ma-achieve po ang kanilang dream event. Yan, ipinakita ho sa Kasalan at Kotilyon 2023 ang mga natatanging destinasyon na maaari pong punta Ayan, nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. At kabalen, tuloy-tuloy ho tayo dito sa ating Facebook page.
at sa ating official Facebook page, CLTV36 Official, and at CLTV36 News. Ito ho mga kabalen, tinalakay ho ng Multi-Sectoral Governance Council at ng Department of Education itong mga hamon sa edukasyon na nararanasan naman sa syudad ng San Fernando, Pampanga. At ang kanila hong naging pagpupulong, layo naman hong maipaabot sa city government kung ano pa yung mga dapat tutukan at ayusin upang maibigay ho yung dekalidad na edukasyon sa mga kabataang Fernandino at Fernandina. Narito pong report. Tinalakay ng Multi-Sectoral Governance Council o MSGC Education Committee nitong Huwebes, February 9 ang target ng pamahalang lungsod na maging model city tungo sa social development ang siyudad San Fernando. Hangad umano ng MSGC na mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga Fernandino, anuman ang kanilang kasarian, edad at kakayahan sa pamamagitan ng matalinong paggamit ng government resources, pakikipagtulungan sa pribadong sektor at aktibong partisipasyon ng mamamayan. Isang hakbang para makamit ito ay ang mahusay na edukasyon para sa mga mag-aaral. Kaya naman ito ang naging sentro ng pulong ng MSGC kasama ang mga kawani ng Department of Education o DepEd Region 3. Tinalakay dito ang mga hamon na nakaapekto sa edukasyon sa kasalukuyan tulad na lamang ng psychosocial challenges sa pagbabalik ng mga estudyante sa face-to-face setup sa panahon ng COVID-19 pandemic, pagtanggap ng makabagong teknolohiya bilang paraan ng pagtuturo, limitasyon sa budget para sa mga pasilidad pang-edukasyon, learning opportunities para sa mga persons with disabilities o PWDs, kawalan ng sapat na centralized database management ng mga mag-aaral, kawalan ng Learners' Rights and Protection Office, limitadong critical thinking skills ng primary at secondary learners, misconception sa implementasyon ng mother tongue-based education policy, at kakulangan ng guidance counselors sa mga paaralan. Ayon sa Executive Director ng MSGC na si Sonia P. Soto, ang gastos sa edukasyon ay pamumuhunan sa kinabukasan ng mga Fernandino. Para nang sa ganun, walang natatapon sa investment. Kasi yung LGU nag-i-invest sa estudyante, yung na-invest niya sa estudyante, babalik sa local community. Dahil makakapag-servisyo yung mga estudyante dun sa pangangailangan ng mga establishments dito. At tiyak na magkakaroon sila ng trabaho. Binigay din niyang halimbawa ang City College of San Fernando na itinayo para tugunan ng pangangailangan sa industriya ng lokal na komunidad. Niyayakap nila yung konsepto na imbes na pagpapahusay ng City College papunta sa pagiging state college or state university, mas gusto nilang tumingin sa lokal na komunidad at tignan ano ba talaga ang kailangan ng community. Ako si Karen Maurilio, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Mares Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang binabantayan ngayon ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 195 kilometers dyan po sa may hilaga ng Legazpi City, Albay, or ito po ay mamataan sa 210 kilometers sa silangan po ng Infanta, Quezon. Samantala po, northeast monsoon naman po nakakaapekto dito po sa may bandang Northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Bicol Region, Mainland Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Northern Samar, maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng LPA at ng shear line. Sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide. Gayon din po sa may mga natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Ilocos Norte, maulap din po ang papawirin na may mga pagulan. Dulot naman po ito ng amihan o northeast monsoon. Posible din po ang flash floods at landslides sa mga nabanggit na lugar, kaya pinag-iingat po natin mga kababayan dyan. Samantala po ang Mindanao, natitirang bahagi ng Visayas at Mimaropa ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng LPA at ng localized thunderstorm.
Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng Luzon, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga light rains o mga mahihinang pagulan, dulot po ito ng northeast monsoon o amihan. Ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Ang LPA po ay medyo lumit naman po yung tsansa na mabuo bilang isang ganap na bagyo sa loob ng 24 hours. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. Salamat po. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Pero bago muna ako magpaalam, ito ho mga kabalen, inaanyayahan ko kayong tutukan itong ating programa. Mamaya po alas 12 ng tanghali, kasama si Kuyang Jody Mercado, itong top pick ha, kung saan kanya ho magiging bisita itong mga organizer po ng Mutianing Katutubo 2023 at na si Ryan Evis. At ito hong ating kabalen na tinanghal na Mutianing Katutubo 2023 na si Judy Ann Mayuyu. Ayan, masayang talakayan ho yan. Mamayang 12 o'clock kasama si Jody BJ Mercado. Kabalen, para ho sa mga karagdagang detalye kung kayo nabitin sa ating balitaan at kailangan ho ninyo ng iba pang mga impormasyon tungkol dito sa Central Luzon, abay tumutok lamang sa ating mga social media pages, yung ating Facebook, Instagram, TikTok at maging YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa ating Facebook, yung Twitter naman at CLTV 36. At pwede rin ho kayong bumisita dito sa ating website, CLTV36.tv. Mapapanood din po ang ating mga programa via Signal Channel 115. Ayan, kahit nasan ka man sa bansa, hindi mo na mamimiss. Ito ho mga latest happenings sa Central Luzon. Pwede rin yan tutukan sa ating 39 cable partners dito sa rehiyon at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.